Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatoy. Taong 1965, Dororian, Catanduanes. Dahil sa salapi, maraming taong namatay sa kamay ng kanilang mga kadugo. Marami ang nabuhay ng marangya, kapalit ang paghihirap ng maraming tao. Isang kapangyarihan na noon pa man, naging basihan na ng rurok ng tagumpay. Ngunit para kay Tatoy Pinuno, ang pera ay isang kagamitan lamang para mamanipula ang iba. Kapag wala kang bahid ng ganid sa katawan, panalo ka. Pero kapag pinangibabawan ka nito, palagi kang talo. Bagay na matagal nang nakatatak sa kanyang isipan. Nagmula ang kwento ni Tatoy noong nasa edad 15 anyos pa lamang siya. Mga 1.5 dekada na ang nakakaraan magmula sa taong nabanggit. Namuhay siya noon sa ilalim ng poder ng tatay niya. Bale, katiwala sila noon ng isang pamilyang nagmamay-ari ng malaking negosyo sa Catanduanes. Maraming sakop itong bayan, kaya naman ang perang pumapasok sa pamilyang yon talaga namang limpak-limpak. Hindi na rin mabilang ang ginto na kanilang itinatago na animoy may pinaghahandaan ito. Subalit sa likod ng kaginhawaan ng pamilya, nagtatago ang isang madilim na lihim. Gamit ang salapi, bumibili sila ng mga taong salat sa buhay para gawing kaparte ng tinutupad nilang ritual. Ayon sa kwento ng tatay niya, maraming rason kung bakit biglaan ang pagyaman ng pamilyang yon. Una, pinaghihinalaan nila itong nagbebenta ng kaluluwa sa mga demonyo para maabot ang kasalukuyan nilang estado. Ikalawa, may kaugnayan ito sa grupo ng mga manlalako na nangunguha ng bata sa mga kabayanan. Paulit-ulit ding sinasabi nito sa kanya na kahit nagtatrabaho sila sa ilalim ng poder nito, gagawin at gagawin pa rin nila ang tama. Hindi man sabihin ng tatay niya noon, alam niyang nasasabik itong masaksihan ang pagbagsak ng pamilyang kanilang pinagsisilbihan. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nangyari. Kalaunan, dahil sa alok ng salapi sa kanyang ama, unti-unti itong bumaliktad. At kapalit ng kaginhawaan nila, ay ang pag-amin nito kung sino ang utak sa likod ng pagpaplano ng kanilang pagbagsak. Lahat ng taong sangkot maliban sa kanila ay namatay, dahilan para mapuno ng pagsisisi ang kanyang ama. At sa paglipas ng mga buwan, unti-unti na itong nasiraan ng bait hanggang sa dumating ang araw na bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Wala itong iniwang bakas sa kanilang pamamahay, kaya ang paglaho nito ay habang buhay nang naging misteryo. Dahil sa pangyayari, napuno ng lungkot ang kanyang puso. Yung nanay niya, iyak ng iyak, animoy hindi malaman ang gagawin. Nataon din noong wala silang mapagpipilian, kaya kahit galit siya sa kanilang amo, pinili niyang manatili. Inakala rin niyang mabubuhay sila ng normal kapag maninilbihan sila rito, pero nagkamali siya. Sapagkat 2 taon lang ang lumipas pagkatapos mawala ng tatay niya, inalok siya ng kanyang amo na manilbihan sa isang lihim na pangkat na matagal na pala nitong binuo. At ang pangkat na yun pinuno ay grupo ng mga mersenaryong kumakain ng karne ng tao. Siya lang ang nag-iisang pangkaraniwan sa grupo, pero ayon sa kanyang amo na sa kanilang lahat, siya ang may pinakamahalagang tungkulin. Ang pakay nila noon, kunin ang anak ng isang dibino na naninirahan sa isa sa mga bundok malapit sa paraiso. Matagal na kasi itong inaasam ng amo niya, kaya naman alang-alang sa kapangyarihan, nakahanda itong gawin ng lahat para matupad ang kanyang inaasam. At para masigurong hindi tatalikod si Tatoy sa kanilang napagkasunduan, ibinigay nito sa kanya ang lahat ng kanyang hinahangad.
Pera, babae, alak, at kung ano-ano pa. Naging madali na lamang yon para sa kanya. Nagkaroon din na maginhawang buhay ang kanyang pamilya, kalakip ng pangako ng amo niya na hanggat nabubuhay sila, hinding-hindi ito magbabago. Dahil dito, nagdesisyon siyang sundin ang nais nito. Pagdating nila noon sa paraiso, isang bagay lang ang naisip niya. At yun ay walang iba, kundi ang madukot ang anak ng dibinong hinahanap nila. Sa loob ng ilang araw na paghahanap, dito na siya dahan-dahang nagkaroon ng ideya kung saan ito madalas makita. Nang masipat niya ang mag-ama, dito na nagsimula ang kanyang pagmamasid. Nalaman niya na ang anak pala ng dibino ay halos kaedad lang niya. Ang kaso lang babae ito, kaya medyo nag-aalangan siyang lumapit. Dumaan pa ang mga araw, madalas niya na itong makita sa baryo. Mahal ito ng maraming tao, kaya naman lahat ng bahay na mapuntahan nito ay parang sariling tahanan na rin ito kung ituring. Hindi rin arogante o maarte ang babae, kaya kapag may kumakausap sa kanya, sinasagot din niya ito. Dahil sa ganun nitong ugali, hindi na nahirapan si Tatoy na makipaglapit. At kagaya ng inaasahan, nagkasundo sila sa lahat ng bagay. Ayon sa kanya, na nung makilala niya ang dalagang yon, nagbago ang pananaw niya sa buhay. Dito niya napagtanto na hindi mahalaga kung ano ang estado mo sa mundong ito. Mahirap at mayaman, magkakaparehas lang. Ang salaping nagbibigay ng kaginhawaan ay isa lamang kakapiranggot na instrumento para mabuhay ng komportable ang isang tao. Nang marinig niya ito sa anak ng dibino, unti-unting nawala ang kanyang pagmamalabis na ibalik ito sa kanilang lugar. Hindi naglaon dahil sa pagiging malapit nilang dalawa, dito na rin niya nakilala ang magulang ng dalaga. Yung ama nito, dibino at manggagamot sa paraiso, habang ang ina naman niya, isang babaylan na namumuno sa isang tribo ng mga katutubo. Pagsilay pa lamang sa kanya ng ama ng dalaga, meron na itong nakitang kakaiba sa kanyang mga mata. Ipinagtapat nito na may daladala siyang alalahanin at problema na hindi niya gustong malaman ng iba. Dagdag pa ng matanda na, ayos lang kung hindi niya ito sabihin dahil nakikita naman ito na dalisay ang kanyang kaluluwa. Matapos itong mailahad ng dibino, nagkaroon sila ng masinsinang pag-uusap. Lahat ng mga sinabi nito, tumatak sa kanyang isipan at kailan may hinding-hindi na niya makakalimutan. Bagay na naging daan upang magkaroon siya ng lakas ng loob para ipagtapat ang katotohanan sa likod ng kanyang pagkatao. Inakala niya kasi na sa pamamagitan nito, mababawasan ang kanyang pagkakasala sa pamilyang yon. Subalit nang marinig ito ng dibino, hinaplos nito ang kanyang ulo habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang matakot at malungkot, Tatoy. Wala kang kasalanan. Isa ka lang musmos na batang nag-aasam ng kaginhawaan sa buhay. Ito ang tatandaan mo. Ang mga ganid ay talunan ng hindi nila nalalaman. Maraming salamat sa iyo dahil sa sinabi mo, nagkaroon ako ng basihan para lipulin ang mga mersenaryong napansin ko rito sa paraiso." Pagkasambit nito ng dibino, isang gabi lang ang kinakailangan nito para malipol ang lahat ng mersenaryong kasama niya. Kaya niya nasabing walang natira sa mga ito ay dahil yung mga kasamahan niyang yon, dinala ng dibino sa kanilang tahanan na humihinga pa. Mula roon, ipinakuha niya ito sa mga nilalang na kanyang kasangga. Dinala ito sa mundo ng mga engkanto para doon nila pagsisihan sa napakatagal na panahon ang kanilang mga kasalanan. Dahil sa ginawa nito, para naman siyang nabunutan ng tinik sa lalamunan. Ngunit kahit ligtas na siya sa tiyak na kapahamakan,
hindi niya pa rin may pagkakaila ang matinding pagkasindak dulot sa nakita niyang abilidad ng Dibino. Ayon sa kanya, na noong kinakaladkad nito patungong lagusan ang mga mersenaryo, nakita niya na parang binabalot ito ng kakaibang kalasag na gawa sa liwanag. At kahit walang dalang armas ang Dibino, pansin na pansin niya ang nakakasugat na sandata na para bang nakakonekta sa braso nito. Simple at pangkaraniwan man ito kung titingnan, hindi niya may pagkakaila na dalubhasa ito pagdating sa kahit na anong uri ng kombate. Matapos naman niya itong masilayan, ipinangako niya na kailan may hindi siya gagawa ng hakbang para magalit ito sa kanya. Napagtanto niya kasi na hindi yun ang tipo ng tao na dapat niyang paglaruan at lokohin. Duman pa ang mga araw na natili siya sa poder nito. Kung siya lang noon ang masusunod, gusto niya nang umuwi, kaso hindi siya nito pinahintulutan. Ayon sa Dibino, mapanganib ito para sa kanya dahil sa pagkawala ng kanyang mga kasama. Malakas din ang kutob nito na hindi paniniwala ng kanyang amo ang kanyang mga palusot sa kadahilan ng batid niya na tuso ito sa lahat ng mga nasasakupan niya. Mariin din itong inilahad na kung pinamumunuan nito ang grupo ng mga mersenaryong aswang, hindi malabong nagtatangan din ito ng ganoong uri ng dugo. Pagkarinig naman ni Tatoy sa sinabi nito, medyo nagduda siya kasi wala naman siyang napapansing kakaiba sa amo niyang yun. Katulad din lang naman nila ito, kumakain ng mga pagkaing inihahanda sa mesa. Subalit nang mapansin ng Dibino na hindi siya naniniwala, dito na siya nito pinilit na kumbinsihin. Alam kasi nito ang totoo, kaya naman kahit anong gawin niya, maninindigan nito sa alam niyang tama. Nabanggit din ito na sa oras na umuwi siya, maaaring siya na ang susunod na handa sa hapagkainan ng pamilya. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nagsimulang sumagot. Para sa kanya kasi, hindi niya pwedeng iwan ang kanyang ina't mga kapatid sa poder ng taong yon. Dagdag pa niya na, sasama lang siya sa pamilya nito kung ililigtas nito ang kanyang mga mahal sa buhay. Hindi kita gustong manatili sa poder ko, Tatoy. Unang-una, hindi naman kita kilala at hindi kita kaano-ano. Ang sinasabi ko ay pagpapakita ng awa sa'yo. Talikuran mo ang pamilya mo para mailigtas mo ang iyong sarili. Minsan sa ating buhay, kailangan nating magdesisyon kahit alam nating talo tayo sa kahit na anong ating piliin. Darating ang araw, Tatoy, masasabi mo ring tama ako. Pero sa ngayon, hahayaan na muna kita na isiping mali ang aking pasya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kagaya ng mga anak na nagmamahal sa kanilang mga magulang, sinubukan niyang tumakas sa poder ng Dibino. Ang kaso lang, habang tumatagal na paulit-ulit niya itong ginagawa, nauunawaan niyang masyado na itong imposible. Bawat kilos niya kasi, alam ng Dibino, tapos ang tahanan nito, punong-puno ng panliligaw. Kahit anong takas niya umaga man o gabi, patuloy pa rin siyang bumabalik sa bakuran nito. Hindi naglaon, nang mapagtanto niyang huli na ang lahat, iniyak na lamang niya ang nararamdaman niyang kalungkutan. Sising-sisiman siya dahil wala na siyang ideya sa kung ano ang nangyari sa kanyang pamilya. Pinilit niya pa ring magpakatatag, alang-alang sa kanyang buhay. At sa halip na kontrahin ng Dibino, bukal sa loob niyang sumunod sa landas na tinatahak nito. Bawat paniniwala nito ay maigi niyang pinag-aralan hanggang sa ilang taon lang ang lumipas. Isa na siyang ganap na disipulo nito. Hindi naging madali para sa kanya na maabot ang posisyong yun sa kadahilan ng marami rin siyang pinagdaan ng hirap at pagtitiis. Ang totoo, hindi ginusto ng Dibino na siya ang maging disipulo nito, ngunit dahil sa matindi niyang hangarin, di na ito naging imposible.
Kalaunan, tinanggap na lamang ng matanda ang kanyang hangarin na matuto sa lihim na karunungan. Bago rin siya nito sinimulang turuan, tinanong siya nito kung ano ang nag-uudyok sa kanya para mag-aral ng mga buhay na salita. Matapos niyang marinig ang katagang yon, inilahad niya na dahil sa kagustuhan niyang bawiin ang kanyang pamilya sa kamay ng totoo niyang kalaban. Dahil sa kanyang sinabi, humanga sa kanyang matanda, kaya naman hindi nagtagal, tinanggap na rin ito ang kanyang pagsusumamo upang maging disipulo. 5 taon siyang nag-aral sa ilalim ng pamamahala ng matanda. At sa kanyang pagtatapos, nakamit niya ang halos lahat ng karunungang tinataglay nito. Kaya naman kahit hindi siya isang tunay na dibino, parang kasing lakas na rin siya ng mga antingerong nasa ganoong antas. Ang hindi lang niya makuha noon sa matanda ay yung mga aral nitong nangangailangan ng kabanalan mula sa pagiging dibino. Gayunpaman, kahit hindi niya ito tinataglay, sa puntong yon kayang-kaya niya ng pagsabayin ng kahit na anong nilalang na umiiral sa kanilang lugar. Bago magsimula ang kanyang misyon para iligtas ang kanyang pamilya, inutusan muna siya nitong linisin ang baryo. Wala na kasing oras ang matanda sa pagpatay sa mga gumagalang aswang at manlalason dahil sa nakatuon ito sa pagtulong sa mga nangangailangan. Nang marinig naman ni Tatoy ang misyon, agad niya itong isinagawa. Habang tumutulong ang kanyang maestro, gabi-gabi naman siyang walang patid na nakikipaglaban sa mga nilalang. Ayon sa kanya, hindi siya katulad ng iba na gumagamit ng patalim o kahit na anong katangi-tanging sandata. Ang dala niya lang noon ay ang tungkod na ibinigay ng dibino. Wala siyang ideya sa kung anong kahoy ito nagmula. Pero base sa kanyang maestro, pinanday ang tungkod na ito ng mga dibinong nauna sa kanya. Pinagpasapasahan na ang gamit na ito at sa katagalan ito na ang naging basihan ng kanilang pag-iral. Dagdag pa nito na kahit isang ordinaryong tungkod ito sa paningin niya, wag na wag siyang paluloko sapagkat ang laman ng tungkod ay purong mga buhay na mutya. Kahit ano o sino ang makalaban niya, tatagos at tatagos ito sa oras na lumapat ito sa balat ng kahit na anong nilalang. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi niya na ito binitawan. Ito na rin ang armas na kanyang pinag-aralan hanggang sa masanay na siyang gamitin ito. Pagtatapat pa ni Tatoy Pinuno na sa loob ng 2 buwan, pinatay niya ang lahat ng aswang at mangkukulam sa kanilang lugar. Paglinis niya ng baryo, bumalik siya sa bahay ng kanyang maestro upang ilahad ang magandang balita. Ngunit bago siya nito pahintulutang umalis, kinausap siya nito ukol sa babaeng bao na nakatira sa sentro ng baryo. Tatoy, nailigpit mo na ba ang babaeng bao? Kung tapos na, pwede mo nang puntahan ang nanay at mga kapatid mo. Mag-iingat ka, anak, sapagkat matagal-tagal ka ring hindi nakabisita sa lugar na yon. Kung kailangan mo ng tulong, bumulong ka lang sa hangin at darating ako. Wika nito sa kanya nang marinig nitong nalipol na niya ang lahat ng nilalang sa kanilang lugar. Pagkarinig naman ni Tatoy sa sinabi nito, agad naman siyang sumagot. Pag-iling ng kanyang ulo, inilahad niya sa kanyang maestro ang kabiguan niyang paslangin ito. Kapag kasi nagkakasalubong sila ng landas, napapansin naman niyang wala itong ginagawang masama sa mga taong kasabay nitong naninirahan. Nakausap na rin niya ito at personal na rin itong inamin ang tungkol sa pagiging isa nitong mangkukulam. Subalit sa kabila ng pagkakaroon nito ng kaalaman sa lihim na aral, hindi umano yun ng gagambala ng mga taong pangkaraniwan. Nang marinig naman ng dibino ang kanyang naging rason, matapang itong sumagot ng, "Paslangin mo. Wala tayong pakialam sa kanyang dahilan.
Basta ang utos ko, paslangin mo. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Wala kang ititira. Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagsapit ng gabi bago ang araw ng kanyang pag-alis, tinungo niya ang bahay ng mangkukulam para kitilan ito ng buhay. At upang magawa ito ng walang kahirap-hirap, kinakailangan niyang magtago sa kalaliman ng gabi nang sa gayoy matupad niya ang kanyang mga binabalak. Pagsapit ng 10:00, tulog na ang lahat ng tao sa baryo. Nang mapansin naman ito ni Tatoy, dali-dali siyang lumakad patungo sa bahay ng mangkukulam. Habang binabagtas niya ang daan, bakas sa kanyang mukhang matinding pag-aalangan dahil kung iisipin, wala naman itong nagawang kasalanan. Gayunpaman, kinakailangan niyang tuparin ang utos ng kanyang maestro. Ano man kasi ang dahilan nito, paniguradong labas na siya rito. Basta ang mahalaga para sa kanya, mabalikan niya ang pamilyang matagal na niyang hindi nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas. Abot tanaw na niya ang bahay ng babaeng bao at sa kanyang paglapit, dito niya unti-unting napapansin ang animoy kakaibang simoy ng hangin na panaka-nakang bumabalot sa paligid. Wala siyang ideya kung saan ito nagmula, pero malakas ang kanyang kutob na galing yun sa loob ng bahay. Dahil sa kanyang nalanghap, agad naman siyang naalerto. Maya-maya pa, paghawak niya sa dingding nito, pinalaho niya ang lahat ng bakas ng kanyang presensya. Hindi na rin siya umimik ni tumawag pa upang makita niya sa akto ang ginagawa ng mangkukulam. Pagdating naman niya sa harapan ng pinto, bigla naman niya itong sinipa ng malakas at sa isang iglap, tumambad sa kanya ang dalawang matandang babae na kasabayan nitong kumain sa labi ng isang batang nasa 2 taon ng gulang. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman itong umangil kasabay ng walang takot nitong pagsugod. Dahil sa pangyayari, wala naman siyang nagawa kundi ang paghahampasin nito gamit ang hawak niyang tungkod. Paglapat naman ng kanyang armas sa ulo ng mga nilalang na yon, bigla naman itong napasubasob sa sahig at hindi na nakatayo pa. Nang mapaslang na rin niya ang dalawa, nakita niya ang mangkukulam na nakaupo habang pasimpleng umaatras. Nanginginig na rin ang buong katawan nito na animoy hindi ito makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Parang awa mo na, Tatoy. Napilitan lang akong kumain kasama nila. Pakiusap. Alang-alang na lang sa may iwan kong anak. Patawarin mo ko. Wika ng babaeng bao habang pilit nitong isinusubasob ang kanyang muka sa sahig. Ngunit nang marinig niya ang pagmamakaawa nito, di na siya nagpatinag. Walang sabi-sabi, pinalo niya ng pinalo ng tungkod ang ulo nito hanggang sa tuluyan ng madurog ang bungo. Ang dalawa naman itong anak na naiwan, isinunod na rin niya upang hindi na ito magdusa pa. Alam kasi ni Tatoy na napasahan ito ng karunungan ng kanilang ina, kaya lalaki lang din itong salot sa lugar nila. Matapos niya itong gawin, bumalik siya sa bahay na punong-puno ng pagkadismaya. Hindi niya kasi sukat akalain na ang mangkukulam na pinagkatiwalaan niya ay tatraydorin lang din pala siya sa bandang huli. Masakit man ito sa kanyang parte, madali niya itong nakalimutan dahil na rin sa dami ng kanyang mga pinagkakaabalahan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, dito na siya bumalik sa kanilang lugar. Nag-iisa man, bitbit niya ang tapang ng kanyang maestro na walang kahit na sino ang makakapantay. Pagdating niya sa kanilang baryo, unang bumungad sa kanya ay yung mga taong kakaiba sa paningin niya. Kung titingnan kasi, ordinaryo naman ang mga ito, ngunit hindi niya may pagkakaila ang kakaibang dugo na nananalaytay sa loob ng kanilang katawan. Yun bang
parang nagkakaroon na ng punto sa kanilang mga buhay na makatikim ng karne ng kanilang kauri. Matapos naman niya itong mapansin, hindi niya piniling kausapin ng kahit na sino sa mga ito. Dire-diretso lang din siya sa kanyang paglakad hanggang sa narating na niya ang bahay kung saan sila minsang nakatira. Pagsilay niya sa lugar, bumungad sa kanya ang mga kapatid niya na medyo malalaki na. Masaya ang mga itong naglalaro sa bakuran ng bahay, animoy wala itong inaalala sa buhay. Subalit nang masipat niya ang pagmumukha ng mga ito, napansin niya na marami roong nagbago. Hindi rin niya may pagkakaila na nalaso na ng mga aswang ang katawan at kaisipan ng mga ito. Ano man ang kanilang pinagdaanan, nasisiguro niyang hindi yun naging madali. Maya-maya pa, dito na rin lumabas ang nanay niya. Kung dati napakalinis pa nito sa katawan, sa puntong yun parang singdumi na ito ng isang pulubi. Bukod kasi sa nangangalingasaw nitong amoy, buhol-buhol na rin ng buhok nito, indikasyon na hindi na ito naliligo. Matapos naman niya itong masilayan, dito na siya dahan-dahang naglakad papalapit. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, pakiramdam niya napakabigat nitong gawin. Unti-unti ring bumubuhos noon ang kanyang emosyon sa puntong hindi niya magawang makapag-isip ng tama. Di nagtagal, nagulat na lamang siya nang marating na niya ang kinaroroonan ng mga kapatid niya. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, bakas sa mga ito ang matinding pagkagulat, kalakip ng mga katanungang hindi niya kayang sagutin. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin ng nanay niya, dito na siya humingi ng tawad habang kitang-kita niya sa mukha nito ang matinding galit. Walang sabi-sabi, bigla naman itong umatungal ng napakalakas kasabay ng walang pagdadalawang isip nitong pagsunggab sa kanya. Makailang beses siya nitong sinubukang paslangin pero hindi ito umubra dahil sa lakas ng bakod at puder na inilagay niya sa kanyang katawan. Kahit ang pinakadulong kuko ng nanay niya, hindi magawang makalapit dahilan para magulat ito sa taglay niyang kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong huminto para magtanong sa kung ano ang kanyang pinaggagawa sa loob ng ilang taon. Pasensya na kayo, Nay, kung hindi agad ako nakabalik. Nagsanay ako. Nagpalakas ako para sana mailigtas kayo. Pero dahil sa hirap, medyo natagalan ako na makuha ang lahat ng ito. Huwag ko kayo mag-alala. Meron pang paraan para mailigtas ko kayo sa inyong mga kalagayan. Mangiyak-ngiyak na sagot niya rito. Ngunit bago pa man makapagsalita ang kanyang ina, nakita niya ang pagtarak ng isang itim na sibat sa likod nito. Tumagos ito hanggang tiyan. Kaya kahit meron itong dugo ng aswang, wala na rin itong nagawa para mailigtas ang kanyang sarili. Pagbagsak naman ito sa lupa, nakita niya ang kanyang mga kapatid na bigla na lamang ginilitan sa leeg ng mga aswang na dumating. Sa sobrang bibilis ng pagkilos ng mga ito, halos hindi ito maabot ng kanyang paningin. Inaasahan naman yun ni Tatoy, lalo pat alam na niya ang mga nilalang sa lugar na yon ay hindi basta-basta. Sa loob ng ilang minutong pagmamasid, maraming nilalang na ang pumalibot sa kanya. Kalaunan, dumating na rin ang dati niyang amo na nasa kaanyuan ng pagiging isang gabunan. Paglalarawan niya rito, meron itong mapulang balat tapos maitim na mga mata. Mahaba rin ang daliri nito at meron itong hawak-hawak na sibat na animoy gawa sa itim na bakal. Marami ring buto ang nagsisiuslian sa likuran nitong bahagi, indikasyon na malayong malayo ito sa wangis ng isang ordinaryong tao. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng ito, dito na siya nag-usal ng mga buhay na salita. Akala ng mga nilalang nag-iisa lang siya, pero nang matapos na niya ang kanyang engkantasyon,
may mga nasipat itong antingero di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Akala ng mga nilalang kasama niya ang mga ito, pero hindi nila alam, parte ito ng abilidad ng mutya na kanyang tangan. Dala naman ng pagkagulat, sumugod ang mga ito sa wangis na nilikha niya nang hindi na nag-iisip. At dahil sa ginawa nila, doon siya nagkaroon ng pagkakataon para masolo ang amo niyang sumira sa buhay nila. Nang masipat naman ito ng mga gabunang nagbabantay sa likod nito, buong puwersa naman siya nitong pinagtulungan, subalit sa kumpas ng kanyang kamay, nagawa niyang masunog ang lahat ng bertud na kanilang tinatangan. At sa isang iglap, nanumbalik ito sa kanilang mga orihinal na anyo na parabang ang pagiging aswang ay hindi man lang umiral sa kanilang buhay. Dahil sa pangyayari, nakita ng amo niya kung gaano kapanganib ang karunungan na taglay niya. Subalit sa kabila nito, pilit pa rin siya nitong nilabanan na parabang meron pa rin itong kapasidad na manalo. Nang mapansin naman ni Tatoy ang pagmamalabis nito, napangisi lang naman siya habang dahan-dahan itong hinaharap. "Huwag kang mag-alala, amo. Hinding-hindi kita papatayin dahil mas mahirap pa sa kamatayan ang parusang ibibigay ko sa'yo." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, dito na nagsimula ang kanilang pagbubuno. Sa puntong yon, iniwasan na muna niyang gamitin ang kanyang abilidad dahil ang gusto niyang mangyari, labanan nito gamit ang kanyang buong lakas. Ang kaso lang, dahil sa nagmula sa Divino ang kanyang abilidad, unang sagupaan pa lang nilang dalawa, nalaman na niyang hindi ito magtatagal. Maya-maya pa, nang makasipat na siya ng pagkakataon, binatukan niya ito sa ulo, sabay balibag nito sa lupa. Nung akmang tatayo pa ito, muli niya itong pinaulanan ng suntok hanggang sa tuluyan na itong mawala ng malay. Pagsilay naman niyang hindi na ito gumagalaw, dito niya na muling sinambit ang mga engkantasyon na may kapasidad na tumunaw sa bertud ng mga aswang. Matapos naman niya itong maisakatuparan, nasipat na lamang niya ang mga nilalang na paisa-isang natutumba. At hindi nagtagal, unti-unti nang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Nang mapansin naman niyang wala na ang mga ito, kinuha niya ang labi ng kanyang ina't mga kapatid para ilibing sa tahimik na lugar. Bagaman nagdulot ito sa kanya ng matinding sakit at pagdadalamhati, siniguro niyang hindi masasayang ang buhay nila at magbabayad ng malaki ang naging dahilan ng kanilang kamatayan. Pagtatapat ni Tatoy Pinuno, 3 dekada niyang ikinulong at pinarusahan ang nilalang na yon. Araw-araw halos doon na umikot ang buhay niya dahil sadyang hindi niya kayang makalimutan ang nangyari sa kanyang pamilya. Pagkatapos naman ng 3 dekada, pinatay niya sa pamamagitan ng pagsunog ang nilalang na yon. Dito na rin nagtapos ang kalbaryo ng buhay niya, kung saan ito naman ang naging daan para bumukas ang panibagong yugto. Nang malaman nito ng Divino, iniwan ito sa kanya ang nag-iisang anak nito. At sa katagalan ng kanilang pagsasama, nagkatuluyan silang dalawa. Hanggang sa pagtanda ni Tatoy Pinuno, yun lang ang taong minahal niya sa buhay niya. Sa likod ng mapait niyang nakaraan, nagkaroon siya ng kaligayahan na ni minsan hindi niya sukat akalain. At hanggang sa mamatay siya, nanatili sa kanyang alaala ang mapait na tadhana ng pamilya niya sa piling ng mga aswang. Pero nagawa naman niya ng buong puso ang kanyang paghihiganti na naging posible dahil sa ibinigay sa kanyang makapangyarihang tungkod ng Divino.